ay sino ba talaga ang sinasabihan nila ng weak president? Ang Pangulong Bongbong Marcos po ba? O kung sino man mga naging presidente sa nakalipas? Kasi sa tingin ko ngayon, yung uh, pagsasabi nila ng weak president sa ating mahal na Pangulo ay hindi po umaakma sa mga ipinapakita po ng Pangulo po natin sa kasalukuyan. Sa katunayan, ang pangulo po natin is very much concerned sa lahat po ng affairs ng ating gobyerno. Ano? Kaya nagtatanong lang ako, sino ba talaga ang strong leader? I don't want to compare of course ang mga previous administrations pero sa kanila naman kasi nagsimula ang salitang weak leader. Kaya ngayon every now and then yan po yung ginagamit ng mga anti-Marcos. Ang dilaw na antay, ang pink na antay at saka DDS na antay at paulit-ulit po nila itong sinasabi sa ating mahal na pangulong Bongbong Marcos na siya po ay weak president. Ngayon, ilatag po natin ang mga senyales na magpapabulaanan o magpapasinungaling dito po sa mga sinasabi nilang mahina ang ating pangulo. Unang-una sa lahat, ang pangulo sapat ang talino. Ang kanyang katalinuhan ang nagdidirect sa kanya ngayon na tingnan ang welfare ng ating bansa sa pangkalahatang status po nito. Mula po sa larangan ng ekonomiya, ng seguridad at defensa, ang ating agrikultura, ang ating enerhiya, edukasyon, ang ating internet communications o yung information and communication technology ng ating bansa, isama na rin po natin diyan syempre, ang very basic naman para po sa isang namumuno. Ang pagharap sa peace and order or anti-criminality, war on drugs at saka corruption. Kasi yung tatlo na yon na pinagtuunan ng nakaraang administrasyon, basic na basic po yan kahit sino pong namumuno, hindi dapat pinababayaan ang nabanggit po na pakikipaglaban sa illegal na droga, criminality at saka corruptions. Unfortunately, in the past administrations, hindi po natin nakita ang maingay na pagsasalita ng mga nakaraang administrasyon. Hindi lamang itong katatapos na administrasyon kung hindi ang mga nakalipas pang mga administrasyon. Sa mga larangan po na ating binanggit na ngayon ay pinagtutuunan po ng pansin ng ating mahal na Pangulo. Unahin natin ang agrikultura. Ang agrikultura lumalabas ngayon sa committee hearing ng Kongreso na ito po ay talagang malaki ang problema sa mga nakalipas na taon. Sa so, katunayan, isa po sa mga itinuturo ngayon at binansagang Sibuyas Queen ang nagmamanipulate po ng presyo ng mga uh, produktong agrikultura, particular ang sibuyas sa merkado. Ang tinutukoy po natin, bagamat ito ay uh, allegasyon pa lamang ng isa resource person diyan po sa Kongreso, ay si Ms. Lilia Cruz siya po ay tinaguri ang Sibuyas Queen at ang ayon po sa resource person na nag-aakusa sa kanya, eh siya daw po ay namamakyaw ng mga sibuyas kapag ka nabili na lahat ng sibuyas ay kanila po itong itatago at nang sa ganoon lumabas sa harapan ng publiko na meron pong kakulangan ng supply ng sibuyas. At dahil dito, mapipilitan ngayon at kasabwatin daw umano ang ilang mga executive dyan po sa Department of Agriculture sa mga nakalipas na panahon para maglabas ito ng panibagong importation permit na siya pong pumapatay sa ating mga magsasaka. Bakit? Biruin nyo. Magsasaka ang ating mga kababayan na magsasaka tapos pagkadating ng anihan, isasabay ang importasyon kaya naman ang kanilang inaani ay halos wala na pong halaga. Pinatamad na ang mga ito kaya naman ang sinasabi na sa kanilang mga anak ay eh mag-aral na lamang at wag nang subukan pang pumasok sa larangan ng agrikultura, which is hindi po tama. Dahil kung tutuusin, dapat na ipamamana po ang larangan na yan sa kanilang mga anak at sa mga henerasyon pang parating. Pero iba po ang nangyayari sa kasalukuyan dahil nakikita ng ating mga magsasaka na wala po talagang tulong na nakakamit mula po sa gobyerno. Pero iba ang sitwasyon ngayon ang ating Pangulo, pinagtutuunan ng pasin kasama po ng iba pang mga problema sa bansa, ang agrikultura. Kaya nga po ninanais niya na magkaroon po tayo ng food sufficiency or food security. Sa kabilang dako, nandyan din po ang paghahangad ng ating Pangulo na mapabuti ang ating ang, ang serbisyo ng gobyerno sa iba't ibang ahensya at departamento po nito. Kaugnay niyan, sinisikap ng ating Pangulo na, ma na ma digitalize ito pong mga serbisyo na ito nang sa ganon, mas mapabilis ang serbisyo at effective at efficient ito para po sa ating mga kababayang Pilipino. Kaya salamat sa Department of Information and Communication Technology na si Sekretaro Ibon Uy sa kanyang magaling na pamumuno sa DICT sapagkat napapagtagumpayan na so far ang mga layunin ng ating Pangulo partikular ang uh, makapagbigay po ng ng uh, connectivity, internet connectivity sa ating mga kababayang mga nakatira sa mga far-flung areas katulad po ng mga isolated and remote islands. Ngayon, dahil po sa broadband ng masa program ng kasalukuyang administrasyon, e eh, nabigyan na po sila ng ng connection at nakakapag nakakasabay na po sila sa mga <clears throat> informasyon na kinakailangan po nilang malaman real-time dahil po sa kanilang connection nga po sa internet. Isama na rin po natin diyan ang larangan po ng Peace and Order or Anti-Criminality Program ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre, pag pinag-usapan ng Anti-Criminality Program, kasama po diyan ang corruptions at saka war on drugs. Hindi naman maikakaila sa inyo mga tol na sa pamumuno ng ating Pangulo at pagtitiwala niya Naipagkatiwala nga ito kay Secretary Benhur Abalos ng ating Department of Interior and Local Government, patuloy pong ang datos ng peace and order ay gumaganda sa kasalukuyan. Ang mga index at non-index crime ay bumababa. By the way, para sa kalinawan po ninyong lahat, ano ba ang index crime at sa kanan index crime? Sa madaling paliwanag na lamang, ang index crime ito po yung mga krimen na nagpapakita ng kaayusan at katiwasayan sa isang lugar kapag ka ang index crime ay mataas, ibig sabihin hindi po maayos at matiwasay ang lipunan na ating kinabibilangan. Pero sa ngayon, ang index crime na yan ay patuloy po na bumababa. Ang index crime ay binubuo po ng walong uri ng krimen, katulad po ng pagpatay, panununog, panggagahasa, pagnanakaw, at iba pa. Ano? Pero to be more specific, banggitin ko na lang. Nandiyan po ang murder, homicide, carnapping, uh, uh, arson, rape, theft, robbery at saka yung cattle and anti, uh, anti-cattle rustling law. Baliwalo po 'yan. Ang tawag po diyan is eight focus crime. Other than that, ang tawag na po ay non-index crime. Sa datos po ng ating Philippine National Police, patuloy po itong bumababa mula po sa mga nakalipas na panahon. Salamat na rin sa previous administration hanggang sa kasalukuyan. At ang pinaka-noted sa lahat ng mga ginagawa po ng kasalukuyang administrasyon, bagamat ito po ay hindi bukam bibig ng ating pangulo, makikita po natin na ang pagtugon sa pakikipaglaban sa ilegal na droga ay talagang meron pong kinahihinatnan. Hindi po nagkakaroon ng malawak o maraming patayan, pero ang maganda dito, napakalawak po ng mga operasyon na isinasagawa po ng ating Philippine Drug Enforcement Agency at ng ating Philippine National Police na nagre-resulta po sa pagkakahuli at pagkakakumpis ka ng ilegal na droga at ng mga illegal drug traders. Sa katunayan, mahigit sa 10 bilyong piso na po na ilegal na droga ang nakumpis ka ng pamahalaang ito simula nung naupo ang ating mahal na Pangulo noong July 1, 2022. At mahigit sa 30,000 personalidad, high value target at uh, small, time drug, small time drug pushers ang naaresto at wala po halos na namatay sa proseso po ng pakikipaglaban ng ating Pangulo sa ilegal na droga. Pagdating naman po sa korupsyon, nakikita po natin na hindi po namamayani ang korupsyon sa kasalukuyan sapagkat masakit mang itong sabihin para po sa mga tagahanga ng nakaraang administrasyon e nalalantad po sa kasalukuyan ang mga katiwalian di umano sa ilalim ng mga pinagkatiwalaan ng dating pangulong Rodrigo Duterte. I am not saying na kurap ang ating dating pangulong Rodrigo Duterte, but definitely, ilan po sa kanyang mga pinagkatiwalaan ay masasabi po nating tiwali at hindi po maganda ang ginawa sa panahon ng kanilang panunungkulan sa mga departamento ng kanilang pinamahalaan. Isa po dyan, syempre, ang nangyaring korupsyon sa Department of Education, ang Parmalee Deal, ang ilang mga kawani ng ng uh, Department of Public Works and Highways. Nandyan din po ang dahilan kung bakit na disbar itong si ngayon ay Engineer Toto Kausing dahil ayon po sa kanyang naging rason kung bakit uh, it siya nga po inauwi sa pagkadisbar ay nagpile po siya ng plunder case sa isang o sa mga tao na involved sa pandarambong sa ating bayan ng mahigit po sa 200 milyong piso. Mga kawani po iyon ng regional Uh, social welfare and development at sinasabi doon na ito daw po ay mga nandarambong sa ating bayan ngunit parang ang nangyari hindi po siya napaniwalaan bagkos siya po ay pinatawan ng pagkakatanggal ng lisensya sa kanyang pagiging abogado. Isama na rin po natin ang pagkakatugon ng ating Department of Justice na pinangungunahan dito pong si Secretary Boying Remulla. Ang tinutukoy po natin ay ang mga solusyon na naibibigay po sa kasalukuyan partikular ang mga pangyayari ng pagkawala ng mga sabungero noong panahong 2021. Sila po ay dinukot at hanggang sa ngayon hindi na po malaman ang kanilang kalagayan. Pinagpapalagay na po ng ating Secretary of Justice na ang mga ito ay wala na o hindi na po maikukonsiderang missing kung di mga patay na. Nakakalungkot pero ang mahigit sa 30 sa bungero na ito at ang mga pamilya nito ay patuloy na humihingi ng ustisya at dahil sa kagalingan ng pamumuno ng ating Pangulo at ng mga taong pinagkakatiwalaan niya sa tulong na din ng ating Philippine National Police, eto ko'y na po kung sino ang mastermind dito at ang ilang mga akusado na ngayon ay nilabasan na po ng warrant of arrest, ang tinutukoy po natin bukod doon sa tatlong pulis ay yung anim na gwardiya doon po sa Sabungan sa Manila. Ngunit ang mastermind ay hindi pa po pinapangalanan sa kasalukuyan. Pero sinasabi po ng CIDG sa pangunguna po ni Brigadier General Karamat na ito po ay kanilang tukoy na and in due time kanila po itong papangalanan sa publiko. Sino kaya iyon? Ako rin po ay nag-iisip kung sino ang mastermind sa likod po ng pagkawala ng mga sabungero. Isama na din po natin diyan ang alegasyon dito po kay Gerald Bantag na sa tingin ko isa sa napakalaking pagkakamali ng nakaraang administrasyon para i-appoint po siya sa nabanggit na kagawaran po ng ng hustisya uh, sa ilalim po kasi nito ang Bureau of Corrections kung saan na bilang Director General itong si Gerald Bantag. Lumantad po sa publiko ang mga katiwalian na nag-ugat sa kanyang pamumuno pero ang naging kadahilan na yung nakalulungkot na pagpaslang umano na inutos nito naman nitong si Gerald Bantag. At napakarami pa pong mga kadahilan na magsasabi na ang ating Pangulo sa kasalukuyan ay hindi nagpapabaya sa pakikipaglaban sa kriminalidad, sa korupsyon at katlo, yung kahirapan. Ang kahirapan ina-address po ito ng ating pangulo sa napakaraming kaparaanan ngayon. Isa po sa mga kadahilanan kung bakit ang ating pangulo ay bumisita sa iba't ibang bansa, isa-isahin kong muli para ma-refresh ang inyong memory. Una, noong September 3 to 5 sa Indonesia, siya po ay nakalikom ng investment pledges na abot po sa 14 billion dollars. Sumunod po nung 5 to 7 ay nagpunta naman siya sa Singapore na nakapaglikom naman ang ating Pangulo ng mamumuhunan na abot po sa 8 bilyong dolyar. Noong 7, September 16 hanggang 22 sa Estados Unidos kasabay ng pag-attend ng ating Pangulo kung saan siya ay nagsalita sa 77th United Nations General Assembly eh nakalikom din po ang ating Pangulo sa pakipag-usap nito sa business leader sa nabanggit na bansa ay halagang 3.9 billion dollars. Nandiyan din po ang paglahok ng ating pangulo sa mga regular na pagtitipon ng ASEAN kung saan ito po ay ginanap sa Cambodia, ang pagtitipon po ng APEC kung saan ginanap po ito sa Bangkok, Thailand, ang pagtitipon ng European ASEAN na ginanap naman po sa Brazil, Belgium, kasama din po diyan syempre ang paglahok ng ating pangulo sa World Economic Forum na ginanap sa Davos, Switzerland. But prior to that, Pumunta din ang ating Pangulo sa bansang China noong January 3 to 5, 2022, kung saan nakalikom naman po dito ang ating Pangulo ng mahigit sa 22 bilyong dolyares na pamumuhunan o pledges ng mga nabanggit na business leaders dyan po sa China. At syempre, hindi rin mawawala ang pinakahuling pagbisita ng ating Pangulo officially sa bansang Japan mula po noong February 8 hanggang February 12, 2023. At dahil po diyan, nakaliko ang ating Pangulo ng abot sa $13 billion dollars o katumbas po ito ng 702.8 billion pesos na kung itatranslate po natin sa employment opportunities ay abot sa 24,000 jobs na maaaring makuha po ng ating mga kababayang Pilipino. Kung susumahin po natin ang mga pagbisita na yan ng ating Pangulo sa iba't ibang bansa, that will be translated into a hundred of thousand jobs, if not millions, ano, na makakatulong po siyempre sa kinakaharap na kahirapan po ng ating mga kababayang Pilipino. Partikular, ang global inflation na hindi lamang dito nararamdaman sa ating bansa kung hindi sa iba't ibang panig po ng ating mundo. Isama na din po natin ang programa ng ating Pangulo na naglalayo na mabigyan ng pabahay ang mga kababayan po nating Pilipino na wala pong tahanan sa kanyang pamumuno at sa tulong po ng kanyang pinagkatiwalaan na sekretary na si Akusar sa pamamagitan po ng Department of Human Settlement and Urban Development, nilalayon po nito na makapagbigay ng isang milyong piso, isang milyong pabahay, I'm sorry, para po sa ating mga kababayang Pilipino. Mga housing units na kung ito total po for 6 years ay abot po sa anim na milyong housing units para po sa mga walang tahanan na ating mga kababayang Pilipino. At ito po ay magdudulit din of course ng tinatayang mahigit sa isang milyong trabaho para po sa nabanggit na programa o yung tinawag pong pabahay program, pambansang pabahay program para sa Pilipino ng ating Marcos administrations. Ilan lamang yan mga tol. And I can say and i can tell all those uh, activities ng ating pangulo for this, for the whole day kung aking iisa-isahin even kahit wala akong babasahin ganyan kalaganap ang ginagawa o ganyan kaganda ang ginagawa ng ating mahal na pangulo para po sa ating bansa kaya ako hindi ako naniniwala na hindi po na is na mahina ang ating pangulo bagkos siya po ay masasabing strong president at kung itinuturing nila na strong president si pangulong dating pangulong Rodrigo Duterte I do believe also na itong ating pangulong Bongbong Marcos ay isang strong leader sa kasalukuyan with different types of leadership unlike the other one is syempre may pagka autocratic leader ang ating dating pangulong Rodrigo Duterte pero alam naman natin ang na ating pangulong Bongbong Marcos is a type of a of a uh, democratic leader siya po ay consultative ang kanyang approach at nagtatanong, nanghingi ng suggestion, open ang recommendations at igit sa lahat, open po siya sa kritisismo. Ngunit ang pinaka-climax ng ating topic sa oras na ito, ang pagiging matapang ng ating pangulo pagdating sa issue ng seguridad at depensa. Kamakailan lamang noong February 6 inatake o oh, hindi inatake, I'm sorry for the word eh, nabuli na naman ang ating mga Coast Guard. Sila po ay sinilawan ng green laser ano, mula po sa Coast Guard ng China. At dahil po dyan, nagresulta ito sa temporary blindness for about 10 to 15 seconds ng mga nabanggit na, na sakay ng ating uh, Coast Guard. Tapos hindi pa alam kung ito ay merong long-term medical effects. Pero dahil po sa hindi naman ito yung unang pagkakataon na ginawa po ito ng Chinese Coast Guard noong June, 2022 kasi una po nila itong ginawa. Ang, gam, ang ginamit naman nilang laser light ay kulay blue na nagresulta din po sa temporary blindness at pangangati ng katawan ng mga tinamaan ng ilaw na yon. Dahil po dyan, eh, napaka napaka outspoken din ng ating pangulo na pinahahalagahan niya ang ang kapayapaan, ang diplomasya at higit sa lahat ang pagiging kaibigan at walang itinuturing na kaaway. Ngunit siya po ay nagpapakita din ng proper stand sa pangyayari na ito. Dahil diyan, pinatawag ng ating pangulong Bongbong Marcos ang Chinese Ambassador to the Philippines na si Ambassador Wan Silian at panoorin po natin sa balitang ito ang particulars o detalye ng impormasyon na yan. Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Silian, ay pinatawag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasunod ng mga insidente ng pangharas ng Chinese Coast Guard sa Philippine Coast Guard at mga Pilipinong mangisda. Department of Foreign Affairs naghain ng diplomatic protest kasunod ng laser light incident si Mark Espayos humahatawa. Itong ginawa ng ating Pangulo, makikita natin na hindi po siya weak. Ano? Hindi pa pwedeng basta-basta nyo na lang gawin yan. Pero inyo, pinatawag ng Pangulo ang ambasador ng China. Hindi naman para diktahan kung hindi para pakiusapan na iparating sa, kanyang, sa kanilang gobyerno ang hindi tamang ginagawa ng mga Chinese Coast Guard sa ating teritoryo, yung ating EEC, Exclusive Economic Zone. Pero unfortunately, prior to that, nagpalabas na kasi ng statement ang Beijing-China na kanilang pinaninindigan ang aksyon ng kanilang Coast Guard at sinasabi nila ito na tama at naayon daw po sa kanilang karapatan bilang nakakasakop sa nabanggit na teritoryo. Pero kung pag-uusapan po ang teritoryo, ang paniniwala po dyan ng ating Pangulong Bongbong Marcos hindi po tayo nagkiklaim sapagkat sa atin po yan. Sila po ang nagkiklaim o inaari nilang sa kanila pero sa katunayan, yan po ay sa atin. Kaya naman dapat ang merong karapatan, lalong-lalo na sa pangingisda, sa area po na yan, ay ang ating mga kapwa Pilipino. Okay, panoorin po natin ang balita. Hato, balita. Ipinatawag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Chinese Ambassador to the Philippines Wang Chilian. Ayon sa Presidential Communications Office, ito ay upang kausapin ang Chinese envoy kaugnay sa dumarami at lumalalang aktibidad ng Chinese Coast Guard sa mga tauhan ng Philippine Coast Guard o PCG at mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea o WPS. Latest sa mga ito ay noong February 6 kung saan tinutukan ng Chinese Coast Guard na nakasisilaw na green laser light ang barko ng PCG habang nagsasagawa ng rotation at resupply mission sa karagatang sakop ng Ayungin Shoal. Kahapon, February 14, formal nang naghain ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs o DFA laban sa ginawa ng Chinese Coast Guard. Kinundin na ito ng DFA at tinawag na banta sa soberanya at seguridad ng Pilipinas. Paglabag umano ito sa sovereign rights at jurisdiction ng bansa sa loob ng exclusive economic zone nito. Nakababahala at nakadidismaya umano na nangyari ang tinawag nitong acts of aggression kasunod lamang ng state visit ni Pangulong Marcos sa China kung saan napagkasunduan nila ni Chinese President Xi Jinping na aayusin ang maritime dispute sa pagitan ng dalawang bansa sa pamamagitan ng diplomasya at dialogo. Yan ang posisyon ngayon ng ating gobyerno. This mayado ang ating gobyerno sa aksyon ng Chinese Coast Guard dahil ito daw po ay taliwas sa napagkasunduan ng ating presidente at ng presidente po ng China na magkaroon po ng ng maayos na pagtatrato diyan po sa West Philippine Sea. In fact, ang sinasabi nga po diyan ng ating pangulo ay nag-come up sila sa isang task force, bumuo ng isang task force na magpapadali ng komunikasyon sa nangyayari diyan po sa West Philippines si patungo po sa high har sa pinakamataas na hierarchy ng ng gobyerno ng China at saka ng ating bansa. In other words, makarating ka agad sa presidente ng China at sa ating pangulo. Pero hindi po ganoon ang nangyari. Kasi umaaksyon itong mga Chinese Coast Guard na para bang sila ang hari diyan po sa West Philippine Sea na hindi muna kinukonsulta sa kanilang pinuno. At ang nakalulungkot lamang, matapos silang umaksyon ng ganyan sa ating mga Coast Guard, eh, ipinagtatanggol pa ngayon itong uh, Beijing, China ang aksyon ng kanilang Coast Guard. Sa bagay, sa party kasi na yon, parang pride ang pag-uusapan eh. Kapag inamin nilang mali sila dyan, eh parang nag-back up na din sila doon sa kanilang stand sa West Philippine Sea. Pero katulad din po ng paniniwala ng ating Philippine Coast Guard, sinasabi na hindi rin po sila umatras at nagpatuloy na lamang sa kanilang pagpapatrol dyan po sa West Philippine Sea. Kaya naman sana ito pong pangyayari na ito mga tol, mapakinggan tayo rito ng bansang China kasi hindi po ito magdudulot ng mabuti sa relasyon ng dalawang bansa and more so sa iba pang mga bansa. Alam natin na ang Estados Unidos ay very outspoken din ngayon na suportahan tayo sa anumang maaaring gawing pag-atake militarily nitong bansang China at naniniwala ako na i-honor ng ating Uh, kamutual mutual defense treaty na Estados Unidos ang kanilang legal obligations na suportahan tayo in times na tayo po ay atakihin ng anumang bansa kahit hindi po ito China. At sana pakinggan na rin po ng ating gobyerno ano, ang panawagan ng ilang mga mambabatas at ng ating mga kababayang Pilipino na makipagkaisa na rin po tayo sa iba pang mga bansa katulad ng Japan, ng Australia at iba pa palakasin magkaroon po tayo ng mutual defense treaty palakasin ang ating armed forces sa tulong din ng kanilang armed forces or uh, magkaroon tayo ng sariling version sa Japan sa Australia ng tinatawag po nating visiting forces agreement mula po sa Estados Unidos pati ang EDCA na ngayon ay ginagawa pong kadahilanan ng mga kritiko ng kasalukuyang gobyerno na ito daw po ay mag ng gera. pero alam naman natin kung ano ang sitwasyon ngayon hindi ang EDCA ang kadahilanan kung hindi ang aggressive behavior ng bansang China diyan po sa West Philippine Sea. At ang nakikita ko dito, taliwa sa sinasabi ni Pastor Apollo Kibuloy na pinakapangpinali na lamang daw na hingin ang tulong ng bansang Amerikano at maging patuloy tayong independent, I, uh, I do not agree sa kanyang posisyon sapagkat dito kitang kita na natin na kinakailangan talaga natin ng ng isang matibay na kaalyansa katulad ng sang ng sinusuggestyon nitong si Senator JB Ejercito at saka si Senate President Mike Subiri patibayin ang alyansa sa iba't ibang mga bansa lalong-lalo na ang mga bansang meron pong claim dito po sa West Philippine Sea nang sa ganon ma, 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 mabawasan ito pong mga aggressive behavior ng China kung alam po nila na halos lahat ng bansa ngayon ay nagkakaisa laban sa kanilang pambubuli partikular sa ating bansa. Huwag nating pahintulutan mga tol ang mga ginagawa ngayon ng mga kritiko ng ating pangulong Bongbong Marcos. Protektahan natin siya sa social media na ang kanyang naging desisyon sa EDCA ay mali. Ito po ay tama. Bagkus ito nga po ay pagpapatuloy lamang ng mga napagkasunduan sa mga nakalipas na administrasyon noong November 2017 pinagtibay po ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang EDCA at ito naman ay nagsimula noong 2014. Meron po itong 10-year validity at hindi po natin alam kung ito ay ma extend but I, hope, I am hoping na dapat i-extend ito at mas palakasin pa ng Pilipinas dahil ito lamang ang tanging paraan para i-deter itong actions ng China laban po sa atin particular dyan po sa West Philippine Sea. I hope kahit paano sa maikli po nating live streaming na ito, eh meron po kayong napulot ng mga informasyon na magagamit po natin para idepensa ang ating Pangulo sa mga kritiko at ipaliwanag sa kanila na ito ang nangyayari sa kasalukuyan at siguro kaya lang hindi nila nakikita dahil pilit po nilang iniiwasan dahil ayaw po nilang mapansin na ang Pangulo ay hindi po weak president bagos isang strong president na meron pong strong leadership. Thank you sa inyong mga manonood. Pero bago